Mahal. 0.6M yawa. Ano guys, 9M spent. Bor branch saka sauce camp. Hirap kay FB, bawal soundtrack. Tamang ano lang, pakinig lang ng background music ni Pixel. Uy, 20 pixel. Totoo pala to. USD. Profit natin ano? 300 pesos. Pwede na kaysa sa wala. Yes. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Super yucky. Super ew. Wow. Ding ding ding. Pwede mo bang i-drop name yung ano? I-name drop yung bading sa inyo, Boss Nestor. Pwede mo ring i-mention. Kasi mahalaga naman dyan. Boss, anong advice mo sa nila? Um,
Para kasing hindi masyadong masakit sa coins yung Poké niya. Meron bang surplus na nakukuha pag nag-red call? Meron, boss. Pag mga ang nakalagay dun sa land mo, mga mining, tsaka sa akin metal worth to. Ang maganda ngayon guys, ito, Bronze Knight Magnifying. 100 deliver na. 300 plus yung ano eh, yung lock ng passport. Yung mga wine eh. Kahit level 0 daw yan, ano Leon, lumalabas daw tong business. Sabi ni Joe. Lumalabas. Partida guys, ano pa ako niyan ha, 2 days ago na yata ako nag-passport. Partida pa ako niyan. Tapos ang tumal. Saan pwede laruin yan? Browser lang boss. Ano mo lang, lagay mo lang pixels.x. Di-edit yan guys. Yan, wala na ang Adamax yung pili siguro ako dalawang board drops.
Masyado naman. Pag nag-Dota ako guys, madami pa kayo matututunan. Ipag-berry pa ba ako? Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Yan, shoutout sa mga viewers natin guys. Thank you very much sa mga nag-heart react dyan. Anong pinagkakabalan mo na laro boss bukod dyan? Minsan tamang ano lang, tamang Dota 2 lang. Yun gumawa ng perfect. Walang alam kung kanino dito. Sa yung mga yan, yung mga sana wag na. Pinansin ko pa para mabats pa yan. Ay, shoutout kay AF Pinonoy. Nakita ko boss, sumilip ka. Yan. Thank you sa pag-like ng live boss. Maksima lang lahat ng nasa baba.
Ito na pala pixel ngayon. Ganito na boss. Chapter 2.5. Dashboard natin. Konti pa lang pixel natin. Pesos. Ayan, meron na. May pumasok na comment. Tingnan ko lang. Dito nyo i-comment guys sa W3JJ. Dapat nandito yun. Yung mga madalang lumabas guys, balik-balik lang natin. Sige boss ah. Ang daming tao dito boss. Ba't kayo no? Hello, anong laro po yan? Pixel po boss? Ano lang tayo guys, control lang tayo sa coins. Limited lang coins na. Light metal working kit. Yan, medyo mahal. Itataas niya na naman yung coins. Ito na lang pala. Maintenance pala boss.
Tumal pag ano, konti umiikot, ang bagal. We ride! For Salamene! I'm under attack! Alam mo ba? Ayun yan guys, mga dalawang set lang, mga 200. Mm, powder, yung stick, ayan, profitable din siya. Yung mga ano, yung
Oo, na lang binubutas. Okay guys, ano lang. They will hear me. On the hunt. Heads up. Ina. Sino gusto tumangkay oh? Sa inyo na to guys, 15 pixel. Ngayon na yan guys, ngayon. Tsaka share nyo na rin tong live natin sa TikTok. Tsaka pati na rin sa FB page natin. Yan guys. Dapat guys, pag pumunta ako sa timeline nyo, wala nga eh. Kahit break even, ayaw. Yops. Tuto. Lost na lang ako, ano. Ano eh. Ang dami ng 20 pixel tas na itong account ko guys. Kaso di ko makuha. Bird sa cooking medyo mahal eh. Basta, salamat. Salamat ha.
Bombshell. Meron pala ako niya. Para ma-reset natin yung ano. Isang slot. Ilang tokens kaya kaya ng 2M, boss? Depende sa swerte at sa level mo, boss. Sabi dami, ano. Grabe ka nga dun, Pixel. Pwede na akong ano eh. Umayaw na eh.